order ko online. Darating lang ito ngayon. In-order ko. Ano to? Ang regalo sa aking asawa. Tapos yung iba. Para sa ano? Okay. Lapit na siya mag-birthday sa 24. Kanyang birthday. Hindi mahirap sa magsan. Mahirap na ano. Ano pang nagaling ko muna papakita sa inyo yung kanyang ito in-order ko. Ito in-order ko mga damit. Blouse siya, blouse. Ito lang yung blouse. Tingnan natin kung maganda. Yung blouse siya. Ito pa, blouse. Yung blouses. Ito pa, blouse. Ito. Blouse pa mo. Blouse again. Blouse. Ito natin. Blouse. Ito siyempre, ito pangagalin na. Ito muna papakatahin. Siyempre, ito yung charan. Buksan natin itong in-order itong blouse. Kung maganda siya. Sabi natin. Itong kapag-natin. Ang simba ko. Ang ganda. Ganda siya. Pang simba. Ito pa. Sa timon. Pang simba. Ito blouses mga pang simba lang naman siya. Blouses. Ay. T-shirt pala. Laki. Medium. Dapat pala small. Medyo malaki siya. Medium yung size. Ito pala. Blouses. Ano to? Small, medium. Kasi first time itong umorder kaya hindi ko sure kung nakaba yung small o maliit. Ano lang pala siya. Blouses. Mga pang simba. Medium. Kasi yung medium dahil ka na small ka. Yan lang yung mga in-order ko sa Temu. Microphone. So, natin ko. Malakas ba yung tunog? Ito yung microphone na gagamitin ko sa aking pagla-live. Malakas. Charan. Ang live ko to. Wow! Wireless microphone. Ho. Ito yung ano. Isang connector.
natin yung paano gamitin. Sa box, siyempre. Try natin. Low. Low, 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 low. Low, low, low. Low, low, low. Low! Masang pa. Low. Low, low. May ko na siya. Oh, meron siyang microphone.